And hello at kamusta kayong lahat at welcome sa isang edisyon ng Sir Lupheht TV kung saan ang mga mahirap ay dumadali at ang mga madali ay humihirap. Kamusta kayong lahat? This is Sir Lupheht at ngayon pag-uusapan natin, ipagpapatuloy natin ang discussion natin sa Insert tab ng Microsoft Word. So sa ating previous video, pinag-usapan natin paano mag-insert ng cover page, blank page, page break, table, pictures, online pictures, shapes, smart art, chart, and screenshot. So ngayon, pagpatuloy natin siya at sisimulan natin siya dito kung paano tayo mag-insert ng online video. Okay? So, itong apps for office is something na, syempre, may related dyan sa mga software application na pwede nating i-insert sa ating document. So, hindi natin magagawa yan at the moment. So, punta na lang tayo diretso sa online video. So, pag-click natin ito. So, pipili siya, no? Yan, nahanap siya. And then, directly, meron dito pinakamalapit is YouTube, no? Yan, parang partner kasi ng Microsoft si YouTube, no? So, search tayo sa YouTube. So, hanapin natin yung Sir Lupheht. And then, makita nyo mo dito, lahat ng mga video, yan. So, at the moment kasi meron na tayong 120 videos sa YouTube. So, nandito ngayon yan. And then, hahanapin natin kung ano yung video na gusto nating i-project. Let's say, for example, hanapin ko yung video tutorial natin sa ICT. Yan. So, hindi ko nakikita dito about ito. For example, tong first for home tab. So, pag-click natin yan, click lang natin insert. Yan. So, nandito na siya. Ang kagandahan po nito is pwede nyo i-click. And then, nandun ka sa Microsoft Word. And then, kung connected ka sa internet is, pwede mong mapanood yung mismong video na yun. So, it takes several seconds para maging operation yung video. So, wait lang natin. So, ganyan po yung nangyayari. And then, directly, para na tayo nasa YouTube. And then, play lang natin ito. And then, ayan. So, ito, ibig sabihin yung link. Diba? So, nagpe-play na siya. And then, skip lang natin. Ayan. So, yan po yun. So, given, for example, save natin, hindi ko close. Okay lang yun kasi yung link niya ay nandito naman na. So, pagka inopen to ng iba and then nako-connect sa internet, mapapanood pa rin nila. Okay, so that's how we insert an online video. Okay, balik tayo sa insert tab. Pwede rin tayo mag-insert ng hyperlink. So, ano ang hyperlink? Tignan natin. So, sa hyperlink, ganito po yan, no? Sa hyperlink, we can create a link in your document for quick access to web page and file. So hyperlinks can also take you to places in your document such as headings and bookmarks. Okay, so ang shortcut for hyperlink is Control K. So click natin si hyperlink and then pili tayo kunwari ng ating gustong buksan. So dito may mga options. Meron tayong existing file or web page, place in this document, create new document, or email address. Okay. So, simulan natin dito sa existing file or web page. So, hanap lang tayo ng gusto nating buksan. For example, gusto ko magbukas ng, ito yung previous nating document, yung Isaiah 41. Okay? And then, i-okay ko lang yan. So, napansin nyo, dito, nagkaroon ng link. Diba? Nagkaroon bigla ng link dito. So, pag-enter ko nito, yan. So, as you can see, may lumalabas na control plus click to follow link. Ano po ibig sabihin ng hyperlink ngayon? Ibig sabihin, nandiyan yung directory kung saan makikita yung ating document. And then, kapag tinapat ko po dito and hold ko yung control, napapansin nyo, nagpapalit yung cursor natin, nagiging yung kamay. And then, pag click ko nito, yan. So, i-yes lang natin to. At yun, nag-open na siya. Okay? So, ito yung document na sinet natin. So, close ko ito. And then, ayun. So, naging purple na siya. Ibig sabihin, nabuksan na natin siya. Kanina blue yung kulay niya, diba? Okay. So, again, ito lang yon. And then, click ko. And then, yes mo lang yan. And then, ayan. Mag-open na siya. So, that's how we use a hyperlink. Okay. So, ano pang pwede natin gamitin sa hyperlink? Pwede rin browse page. Yan. Ano yung mga napuntahan natin? Para madali. Recent files. Pwede rin. So, nandito naman yung kanyang mga directory. Okay, place in this document, pwedeng top of the document, pwede. Okay. Yan, top of the document, pwede yan. So, kaso si top of the document ay pwede nating ilagay ito dun sa dulo. Let's say, ilagay natin sa dulo. Let's say, dito sa part na ito.
For example, na-reach na natin yung dulo ng isang document, no? So, lagyan natin siya ng hyperlink sa top of the document and then press OK. So, pag-click ko nito ngayon, hold mo yung control and then click. Yun, pupunta siya dun sa taas. Okay. So, isipin nyo gaano kahalaga yung pag-insert ng hyperlink. Mas napapabilis yung ating trabaho, especially kung marami yung pages ng ating document. Then, place in this document, pwede naman sa headings or sa bookmarks tayo pupunta. Yan. And then, create new document, pwede rin. So, maglalagay lang dito ng name ng document. For example, new. And then, okay lang natin yan. Yun. So, ibig sabihin, automatically, nagawa na siya ng panibagong document. Yan. Para lang din siyang control N. Okay. Or, pwede natin i-click ito. And hold mo ulit. And then, click. And then, mag-create siya ng panibagong document. Yan. That's how we apply hyperlink. And pwede natin gamitin ng hyperlink dito. Yan. So, place in this document. And then, yung email address, itatype lang natin dito yun. Okay. So, sa mga susunod pa nating video gagamitin. Sa mga advanced na po kasi yan. Okay. Paano mag-insert? Okay. Now, pwede rin tayo maglagay ng bookmark. Pero ano ba ang bookmark? So, bookmarks work with hyperlinks to let you jump to a specific place in your document. So, yan. So, select the content you want to jump to. Insert a bookmark. Add a hyperlink that points to your bookmark. Yan. So, highlight na, for example, yung astronomy. And then, bookmark. Yan. Tapos, maglalagay lang tayo dito. So, for example, astronomy. Okay. And then, add. Yan. And then, pwede natin siyang gamitan ng eto. Ayan o. Diba? So, ibig sabihin, si bookmark po mismo ay nag-work with hyperlink. Kasi pagpunta natin ng hyperlink, pupuntahan natin yung place in this document, makikita po natin yung astronomy. Yan. Click natin si astronomy. Yan yung ginawa nating bookmark kanina. And then, okay. Ayan. So, bookmark na po ito alone. Yan. So, hahanapin niya pa yung mga ibang astronomy dito. Yan. So, dumiretso na siya doon sa mismong astronomy. Yan. So, hyperlink works with bookmark. And then, yung cross-reference, it is used to refer to specific places in your document such as headings, figures, and tables. So, yung cross-reference is a hyperlink where the label is automatically generated. It is great if you want to include the name of the thing you're referencing. Yan. So, ito kung paggamit ng cross-reference is advanced na po ito. So, hindi na muna natin siya itataal ngayon dito. Okay, next. Ito maganda. So, yung susunod yung paglalagay ng comment, no? Wait lang po, may gagawin lang ako. So, insert, screenshot. Naka-close ang ating. Okay. Screen clipping. Okay, dito tayo ngayon sa paglalagay ng comment. Yan. Add a note about this part of the document. So, pag-click natin. Yan. So, make sure dito, kapag nag-insert tayo ng comment, make sure na meron ka muna naka-highlight. For example, you want to give emphasis sa history. Yan. Okay, and then click comment. So, mapapansin nyo po may lumalabas na parang extension dito. Okay? And then, pwede tayong maglagay ng comment regarding the history. So, typically, past. Yan. So, history, diba? Typically past yun. And most of the time, ginagamit ito kapag nag-e-edit tayo. Meron tayong gustong i-note doon sa particular na author ng isang document. And then, pag binalik natin sa kanya, yan ang ating parang comment sa kanyang gawa. Yan. So, that's how we use or that's how we insert a comment. Now, pwede rin tayo mag-insert ng header. Yan. Pwede rin tayo mag-insert ng footer. Yan. So, if you still remember sa ating home tab, somehow na pag-usapan natin yan, di ba? So, sa insert, nandiyan pa rin yan yung header. Okay? So, yung header, ano po yung header? Meron tayong basic na header, yung blank, like this. Yan. So, for example, meron tayong gustong i-type na gusto nating ma-project sa lahat. For example, your company is ABC Trading.
O, ayan. For example, yun yung company. Pwede mo i-format yan. Lalakihan mo. Ayan. Ayan, ganyan. Now, pwede natin close. Now, ano pong mapapansin natin dito once na nagkaroon tayo ng header? Hindi po pwedeng burahin yan. Unless i-double click natin ito. Ayan. Okay. Now, punta tayo sa baba. Ayan. So, dito napansin natin wala siyang header dito. No? Ayan. So, we will figure out bakit walang heading dyan. So, click natin ito. So, different first page. Ayan, and different show documented text. So, yan. So, yung header dito, napapalitan siya, no? So, merong option na kung saan yung magiging header is the same para sa lahat, no? Yan. Yan. Typically kasi, ang header is, kung ano po yung header na ginamit natin sa isa, yun yung nagiging header para sa lahat. For example, type natin ulit. Yan. So, dito meron ditong type here, no? Yan. So, sa next video tutorial natin, ipapakita ko yung example kung saan yung header at saka footer ay pareho lang, no? Okay. So, yung header, kung header ay makikita sa taas, yung footer naman ay makikita sa bottom ng ating page. Doon naman siya makikita. Okay? So, yun. At typically, ang nilalagay dyan ay yung school name, yung contact number, yung author, yan, dyan nilalagay. Okay? So, pwede natin i-insert. Pwede rin tayo mag-insert ng page number. Okay, yung page number, ito yun. So, page number, pwede nasa top ng page, pwede nasa center. So, typically, yung page number nilalagay kasi yan sa bottom. Pero, depende pa rin sa inyo yan. For example, yung page number ay nasa dito sa yan. Yan, diba? So, automatic, mayroong number. Yan. So, for example, gusto nating lagyan dito. So, sigurahin muna natin lahat. Okay. And then, mag-insert tayo ng page number. Bottom of page, and then sa right. Yan. So, 0, dahil yun pa lang yung una natin. Yan. So, 1. So, meron tayong page 1. Let's try na mag-insert ng panibago. Yan. So, napansin nyo dito, yung page number niya is pareho lang. 1, and then 1, and then 2. I think kaya ganito, it's because yung sections natin na ginawa ay, magkaiba, no? Or they belong to the same section lang. Kasi itong susunod naging page 2 na siya. Okay. So, burahin natin. Yan. So, isang page na lang tayo ngayon. Yan. So, still, pareho pa rin yung page nila. So, sa next video, i-clarify natin yung part na yan. So, ang mahalaga dito is marunong tayo mag-insert ng page number. Okay. So, pwede mo rin i-remove yung page numbers. Okay. So, I think nakahiwalay itong section na to eh. Maybe kanina nandaan natin yan. Okay. So, as a recap, ano yung mga pinag-aralan natin ngayon? So, pwede tayo mag-insert ng online video. Pwede maglagay ng hyperlink, ng bookmark, ng cross-reference, ng comment, ng header, footer, and page number. So, yun. Maraming salamat sa mga nakapanood nito. If nagustuhan nyo ang ating content for today, pwede bang i-like nyo ang ating video at gayon din, subscribe na rin po if bago lang kayo sa channel na to, and then share mo to sa mga classmate mo para sila naman ay magkaroon ng idea kung paano mag-insert ng mga bagay na nabanggit sa Microsoft Word. And this is Sir Lupheht na nagsasabi na sa bawat problema mayroong solusyon. Dapat tayo ang maging solusyon para iwas konsumisyon. Maraming salamat. Ingat nasan ka man. God bless you and